Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalan, Nicole Yala and Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Cha. Regular listener ng Mahiwagang Burnay at narinig ko yung sulat ng isang sekretaryang na pasagot ng hooray matapos sumigaw ng FF ng boss niya. May nakakahiya din po kasing nangyari sa akin. Actually, mas nakakahiya dun sa kwento ng sekretarya. Aba? At hayaan nyo pong ibahagi ko sa inyo at sana po ay kayanin ninyo. Okay, para po sa para lang po dun sa kaalaman ng mga hindi narinig yung kwento ng sekretarya. So meron pong isang sekretarya na sumulat po sa Mahiwagang Burnay at hiyang-hiya po siya. Ayaw niya nang pumasok kinabukasan kasi pagkasabi ng boss sa kanya na FF for, ano ba yun? Follow-up? Final format yun. Basta ganyan na ang sinabi ng sekretarya ay hooray. FF, hooray. So yung sekretarya ayaw niya nang pumasok. Pero itong si Cha, meron daw siyang experience na mas nakakahiya. Tingnan natin. Na baka daw hindi natin kakayanin. Exciting to. Subukan mo kami, Cha. Okay, so ito. Ganito po kasi, ilang buwan pa lang po kaming kasal ng mister ko. Nandun po kami sa stage na mahihilig mag-explore. Lately, naisipan namin gawin ng, alam nyo na, sa iba't ibang sulok ng bahay namin, hindi lang sa kwarto. Naisip namin habang wala pa kaming anak at kaming mag-asawa pa lang sa bahay, kasi kapag may mga bata na, hindi na namin masyadong magagawa yung ganong klaseng exploration. So, eto na nga. Noong nakaraang linggo, sinurpresa ako ni mister at nag-half day. Kaya naman, makatapos mananghali, nagpalakas muna physically. Habang tirik na tirik ang araw, naisipan naming mag-eme sa sofa sa sala. Makapal naman kasi yung kurtina at siguradong hindi naman kami kita sa labas. Nakalak din ang gate kaya wala makakapasok. Yun nga lang, hindi naman namin naisipan na ilak ang front door. Ayan na. So gets nyo na ba? May idea na ba kayo sa kahihiyan na magaganap? Nasa kalagitnaan kami ng bakbakan nang biglang bumukas ang pinto. Yun, boom! Hindi ko makakalimutan yung mukha ng biyenan kong babae. Mabuti at hindi inatake sa puso. Napasigaw na malakas sabay labas. Dahil malapit lang kasi ang bahay ng mga biyenan ko sa amin, may spare key sila ng bahay namin. Nawala sa isip naming mag-asawa. Kumikinang natambalan, hiyang-hiya po ako. Yung asawa ko natatawa lang, pero ako, naiiyak po ako sa kahihiyan. Paano ko na po haharapin ulit ang biyenan ko ngayon? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Cha. Ayan. Cha! Cha! Totoo nga na mas nakakahiya to sa FF. Hooray! Pero Cha, imagine kung anong posisyon. Kaya nga alam mo, yun yung maganda dito sa kwento ng Mahiwagang Burnay Lahat kami nag-imagine kung ano yung nakakahiyang position. Pero parang feeling ko, daing ba yun o palaka? Basta, matindi daw ang bakbakan. So baka, helicopter. Pang podcast to. Nakakaloka.
Alam mo, totoo naman din na nakakahiya yung nangyari. Kaya lang, kung mabubuhay ka sa kahihiyan all your married life, walang mangyayari. Ano lang talaga, meron po talagang mga bagay na nakakahiya na nangyayari po sa atin na kailangan na lang nating lunukin and to learn lessons from them. At saka dito, nakikita ko dito walang mali Wala kasi mag-asawa kayo mag-asawa. At ginagawa nyo to bilang mag-asawa sa private naman na lugar. Tama. At actually, nakalock naman din yung gate. Nakalock daw yung gate. Kahit yung kwarto nila, nakalock. Siguro yung master lock lang. Kasi may susi may spare tayo si mama May spare siya na susi. Baka nga. Hindi, pero sinabi talaga nila hindi nila nilock Kasi siguro kampante. Siguro, ang ibig niya sabihin, hindi nila nalock. Kasi di ba pag meron pang lock sa loob. Yung sa kanila. Yung doorknob. Pinindot lang yung doorknob. Ganon. Ayan. So, ganun yung nangyari. Ganun yung kahihiyan, di ba? Pero alam mo, sa totoo lang tama naman si Jegs. In the first place, hindi ito nakakahiya kasi mag-asawa naman kayo. Sa tingin ko, mas nakakahiya ito kung nahuli ng biyenan na meron kang kasamang ibang lalaki. Yan. O di naman kaya ginagawa mo yung bagay na to sa non-living thing, di ba? Paki-explain ni Kuliala. Ano yung non-living thing na non-living thing. Mga pinagsasabi ko talaga minsan, kinakapahama ko talaga. Nakakaloka. Ano ba yun? Ang lang doon, tingin ko mas nakakahiya yung kung nagsisigaw yung biyenan mo sa labas ng bahay. Correct, di ba? Alam mo, ewan ko, parang nag-iisip na lang tuloy ako ng iba't ibang mga scenario. Una, nakakahiya kasi it might be the position. Pero parang feeling ko, kahit anumang position, nakakahiya. Kasi syempre, it's a private, thing that you're doing. So, all out kayo. Lalo pa kung bagong kasal. Diba? Syempre, talagang sabi nyo nga, gusto nyo mag-explore. Diba? Na-imagine ko. Asang parte kayo ng sopa. Nakakaloka. Hindi po siya dapat na maging dahilan para hindi mo nakitain kahit kailan ang biyanan mo. In fact, kung ayaw mong, dalawa lang yung pwede mong harapin na parang gawin mo siyang joke. Ikaw naman, mami, tsaka, lilipas din yan. Correct. Katulad ng lahat po ng skandal, lumilipas po. Mapapalitan ng ibang mga bagay na pinapagdadaanan nyo sa buhay, 'di ba? Mas magiging mas magiging mabigat 'yan on the side of your biyenan kung kakausapin mo pa siya. Kaya mami, yung nakita mo. Dalawang bagay lang naman 'yan Pwede mong kausapin na magiging awkward pa. Or pwedeng parang wala lang. Pwedeng wala lang. 'Di ba? In fact, lesson din naman din 'yun sa biyenan na magpaalam din naman kahit anak niya yung asawa mo. Magsabi din, at saka magsabi kung pupunta. Kahit na meron siyang spare key, magsabi pa rin siya kung pupunta. Unless parang na-imagine ko nasa isang compound kasi, tapos magkatabing bahay lang, tapos sobrang kampante, baka ganon. Hindi kaya ba inimbita din si Biena na pumunta doon sa... Overthink? Nakakaloka. Ganun lang yun. Ang mahalaga, mag-asawa kayo. Yun lang yun. Walang mali sa ginawa Walang mali sa ginawa nyo. Pwede mong gawing katatawanan ito. Para pa-joke na lang ang lahat. Para kasi parang baka feeling mo kasi awkward din kung hindi i-address. So, dalawang bagay lang talaga yan. It's either you address it, ibig sabihin, kakausapin mo sa biyenan, yung nakita nyo po, tas ang awkward ng ganung usapan. At ganun din kapag hindi mo siya in-address, parang ang awkward nyo din sa isa't isa. Dalawang bagay lang yun. But if you will address it, I think joke. Para sa akin, bila sa perspective ng lalaki, parang di ba si lalaki nga't patawa-tawa lang? Hayaan mo lang. Kasi alam mo, eventually, walang mali Correct, totoo. Wala naman kasi talagang mali. Pwede nga ang mali nga dun is hindi man lang siya nagsabi na pupunta siya. Diba? At eventually, in time, pwede nyong ikwento yan sa mga apo ninyo. Sa mga anak po ninyo. Pag malalaki na sila. Nahuli kami ng lola nyo. May ginagawa kami. Maraming kwento ng ganyan na sa mga kaibigan ko na
nagsabi yung anak niya na, si daddy nakita ko yung puwet niya eh. Meron pa nga akong isang kakilala eh. Yung sabi niya, si daddy sinasaktan si mami. Kasi si mami parang di siya masaya. Parang nakakulot niya. Umiiyak si mami. Sinasaktan siya ni daddy. So, nangyayari siya talaga. Ito ang nangyari lang, yung kinikwento namin ni Jigs, maaring nakakita ay bata. Nakakahiya din yun pag yung anak yung nakakita. 'Di ba? Very, very embarrassing din talaga. Ganon din. Pero eventually, makakalimutan. Tapos pag lumaki na rin yung mga bata, kung matatandaan nila yun pagtatawanan nila yan eh. Which next time, tingin ko ang makikita natin dapat lesson dito na i-secure nyo. Tama. Pag may ginawa magsigurado kayong... kasi nakaka-stress po talaga yan. I-secure nyo na pag may ginawa kayong keme, siguraduhin nyo na walang... yung mga bintana. Correct. Kasi baka biglang slide may... Mare, andyan ka ba? Si Kumars pa naman na madaldal. Bigla binigyan na lang slinide yung kortina. O kaya alam niyang sira yung sliding window. Bigla na lang nagbukas. O kaya sinilip ka sa jalousie. Mare, anong ulam nyo? Langgunisa. Chorizo de Bilbao. Ayan, lesson learned na i-secure natin kung gagawin natin yung mga private moments. Kung gusto nyo mag-explore, i-secure nyo. Kasi nga, posibleng baka mangyari din sa inyo to. Totoo. And tandaan, yung mga ganito, in time, this will become a joke. Laughing matter na lang siya. Hindi ito para, una, ikahiwalay ninyo na mag-asawa. Pangalawa, hindi ito para hindi mo napansinin yung biyenan mo kahit kailan. At Correct. hindi ito para hindi ka na makatingin sa kanya. Una sa lahat, yung biyenan mo wasn't born yesterday. Yung ginagawa ninyo ay nagawa niya rin niya. Kaya nga na-create yung asawa mo. Diba? So, hindi ito bago sa kanya. If for all you know, baka mamaya makapagbigay pa ng mga tips. Yan. Pagkita nyo, anak you're so naughty Di naman kaya ang sabihin niya sa'yo, anak, ito ang nalaman ko based on experience. Ano bang gender ang gusto nyo? Una, lalaki o babae? Kasi daw meron daw mga tamang position daw yan. Malay mo ganon. Ano talaga yan, nangyayari po talaga, but there will always be lessons to be learned. Kapag ganyan, na meron tayong mga nakakahiyang mga moments. Tama. Ang yung huli-huli na ganyan talaga, siguraduhin nyo lang talaga nakalak talaga lahat. Tama. Meron ako nakitang isang nag-trending na video, sinurprise niya yung kapatid niya kasi birthday. May dala siyang birthday cake, tas may sinama pa siyang mga tropa. Yung kapatid niya hindi naglock ng pinto. Nanonood si kuya ng... Nanonood, tas may hawak na tissue. Di ba nakakahiya? Hindi mo alam kung anong unang tatakpan mo. Sa totoo lang, yung anes mo, yung TV ba, o yung mukha mo. Itakip mo yung anis mo doon sa pinapanood mo. Mabuti kung matakpan. Diba? Tapos yung kapatid, hindi niya rin mawari kung ano ba lalabas o ipapablow ko ba tong cake. Nakakahiya. Yun, hindi ko alam kung content yun. Kung content, alam mo naman minsan yung mga kumakalat. Parang dumaan din ata sa akin yun. Parang correct. Hindi mo alam kung content. Kung kasi totoo medyo, pa ba o hindi. Totoo, kasi medyo legit yung kanilang yung kanilang reaction parang very raw. So akala mo talaga totoo. But kaya siguro nagiging relatable o legit yung ganon. Hindi lang dahil sa actingan nila, kundi dahil nangyayari talaga. May kakilala, mayroon tayong mga kakilala na nangyayari talaga ito, di ba? Yung isa kong kakilala, yan. Para lang gumaan yung pakiramdam mo siya na hindi lang ikaw yung nakakaranas ng mga ganyang klase mga kahihiyan. Yung isa kong kakilala, yung nanay niya pa mismo, yung pumulot ng ginamit. Sabi niya, anak naman. Itapon nyo naman sa tamang lugar. Ayan. Diba? Nangyayari talaga yan. Totoo. So, ang mahalaga na lang mag-move on and mag-move forward. Ayan, oo. Magkakaroon din yan ng mga bagong scandal sa paligid na makakalimutan nila. Ayan. Lesson learned lang siya. Again, matutong mag-lock. Kahit nga sa CR di ba? Imaginein mo, pag-lock mo, tumatay. Diba? Pag may bukas kita,
Hindi, totoo yun. Totoo yun. Kaya ako talaga kasi naka-experience na ako ng ganyan. Yung nagsi-CR ka, tapos sira pala yung yung kaya, doorknob. simula nun, pag CR ako, yung kamay ko tinutulak mo palagi. Yun yung lesson. Check mo palagi. Tama, yun yung lesson na natutunan mo. Yung isa kong kakilala, ang daming kakilala. Yung isa kong kakilala, sira din yung doorknob nila. So yung doorknob nila, dahil sira, as in wala na yung doorknob. So ang ginagawa talaga nila, meron silang paraan para mag-ipit ng damit. Para, damit na lang. may ipitin na damit, tapos may, basta meron silang hihilahin para talagang hindi siya basta-bastang mabubuksan. Kasi nahuli na din sila eh. Ang isipin mo na lang, ang maganda dito, kayong asawa ang nahuli. Ayan. Mas masakit at mas masaklap kung ang nahuli ay ikaw, may kasamang iba, or yung mister mo na may kasamang mas iba. Mas masaklap daw kung yung biyenan nyo yung nahuli nyo. Kaya nga, ang pangit. Ang pangit tingnan! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!